Yaw kumare, welcome sa aking YouTube channel. Syempre kaya mo ito pinapanood dahil gusto mo kumita online. Huwag kang mag-alala, huwag mong escape ang video na ito at marami kang matututunan. At kung bago ka lang sa aking YouTube channel, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para updated ka tuwing may bago akong video. Bago ang lahat, meron akong katanungan at i-comment lang ang iyong sagot. Ang magandang sagot ay ipopromote ko ang channel sa next video. By the way, let's back sa ating topic. Syempre kumare, kung iniisip mo na one click lang ay may kita ka na, hindi ganun yun. Kailangan mo din mag-effort, bigyan ng time at gusto mo ang ginagawa mo. Unang-una ang YouTube. Paano gumawa ng video na galing din sa YouTube, na hindi rin kailangan ipakita ang iyong mukha. Ito ang mga halimbawa ng mga channel na hindi kinakailangan ng mukha. Series ito para sa Jazz at Denver Nuggets. Kulang man ang dalawang star players ng Utah, hindi yan dahilan para manalo sa malakas na koponan. Kumukuha sila ng mga video at kino-compile at lalagyan ng voice-over. Para din maiwasan ang copyright, gamitin lang ang video na kinuha sa YouTube at least less than 10 seconds at i-mix lang ang video at picture. May instant video ka na pwedeng i-upload sa YouTube. Sa mga gustong malaman kung magkano ang kinikita ng YouTube channel na iyong paborito, search lang ito sa Social Blade web browser. E-check natin ang revenue ng mga channels na ito gamit ang Social Blade. So itong The Scoreboard, ang minimum revenue niya ay $572. E-convert natin sa peso kung magkano. So ayan, kumikita siya ng 28,600 monthly minimum. So paano kung makuha mo pa yung maximum na $9,200? Malaki na yan. Ito naman si Whoops Play W. Tignan natin kung magkano ang kanyang revenue. Ayan, 31,850, mas mataas. Dumidepende din kasi sa views at sa mga hindi nag-escape ng ads sa iyong video. So ayan, pwede mo rin gawin ang ginagawa ng mga channels na ipinakita ko. Marami naman ang source sa YouTube at Google para makagawa ng video plus voiceover. Mag-isip ka na lang din ng niche para sa iyong YouTube channel. Halimbawa, NBA playoffs highlights ang gusto mo, search mo lang sa YouTube and then kagaya ng sinabi ko, cut mo lang ang video at least not more than 10 seconds. Hindi rin naman kailangan ng sobrang husay sa pag-e-edit, basic lang okay na. Kung gusto mo talaga ng bongga pero wala kang skill sa pag-e-edit, pwede mo naman ito ipagawa sa iyong kakilala, kapatid o pinsan. Ikaw na bahala mag-abot kung ano ang reward niya. Ayan, sobrang dali lang diba? Tiyagain mo lang talaga. Dapat din ay gusto mo ang iyong ginagawa dahil kung tatamarin ka rin, sayang ang effort mo nung umpisa pa lang. Time will come, malay mo sa upload mo may isa dun na mag-viral at yun na ang start ng paglaki ng iyong channel. So again mga kumare, sana ay marami kayong natutunan sa aking video. Uulitin ko lang muli ang tanong ko nung umpisa. Ang magandang sagot ay ipopromote ko ang channel sa aking susunod na video. So muli, ako ang iyong kumare. See you sa next video. Peace out.